What's up mga pre? Ako yung host, Alvin Pacheco, at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights, at mga unboxings. Ngayon, titignan natin ng isang portable LED RGB projector from Asus. Ito ang Zenbeam E1. Hindi yung RGB naman yung lights, RGB yung lens niya. Ang Asus Zenbeam E1 ay isang pocket RGB LED projector na may silver finish. May internal 6,000 mAh battery naman ito na may battery life up to 5 hours. Pwede nyo rin gawing power bank ang projector na ito. Unahin muna natin sa dimensions. Meron itong width na 10mm, height na 29mm, at depth na 83mm. Ang total weight naman ito ay 307 grams. So pumunta tayo sa lens at display nito. May light output to na 150 lumens na may native resolution na 854 pixels by 480 pixels. Pero kaya rin ito mag-support ng 1080p. Kaya nito mag-project ng 0.5 meters to 3.7 meters away from the wall na merong projection size na 16 inches to 120 inches. Sa top part naman ng projector, makikita natin ang focus dial at ang device buttons. Una muna sa preset button kung saan pwede kayo magpalit-palit ng projection mode tulad ng theater mode, eco mode, presentation mode, at iba pa. Sunod naman ay ang volume button / left navigation button. Ang menu button naman kung saan pwede nyo i-adjust ang volume, brightness, contrast, keystone, aspect ratio, presets, projection position, setup, presets, at projector nyo. Lastly, dito nyo rin makikita ang LED indicators ng battery at lamp ng projector. Sa magkabilang gilid naman, may ventilation holes ito, at sa isang side, nakalagay naman dyan ang 2 watts built-in speaker. Ito ang ating sound test. Sa I/O naman ito, meron itong headphone jack, HDMI port, USB port, ang charging port, at ang power button. Sa ilalim naman, makikita natin ang 4 na rubber feet para di mag-slip ang projector nyo kung ilalagay nyo siya sa lamesa. Meron din itong 1/4 threaded insert na pwede nyong ipang-mount sa mga tripods. So, tignan naman natin ang mga kasamang items pag binili nyo ang product na ito. Bukod sa projector, meron itong carrying bag, HDMI cable, power adapter, quick start guide, at ang warranty card. Ang SRP ng product na ito ay 17,720 pesos. So pumunta na tayo sa pros and cons ng product na ito. Unahin muna natin sa pros. So unang-una is yung kanyang aesthetics. Kahit saan nyo siyang furniture ilagay or kung saan mo siya ipatong, okay na okay lang siya kasi nag-contemplate naman yung kanyang silver finish sa surroundings ng maayos. So okay na okay yung aesthetics niya. Pangalawa naman is yung kanyang portability. Dahil nga isa tong portable projector, hindi nyo lang sa bahay magagamit to. Pwede nyo rin siya gamitin outdoors o kahit may mga outing kayo na gusto nyo manood ng film o di kaya may presentation ka, isa kang teacher or professor, magagamit nyo to kahit saang field o kahit recreational use man lang. Also, hindi lang isang projector, pwede nyo rin siyang gamitin bilang power bank. So, pangatlo naman is yung kanyang quality. Okay na okay yung build quality niya. Sobrang hefty. Alam ko, hindi to madaling masira kahit mabagsak. Pero, ayoko i-try. So, sunod naman is yung kanyang display output. Okay na okay rin yung display output niya. Okay na okay yung kulay. Pwede nyo talagang gamitin to for movies. Pero, sa tingin ko, kung isa kang content creator, gusto mong gumawa ng mga videos gamit to, sa tingin ko, mag-stick ka na lang sa monitor. So, pang-apat na pros ko naman, which is ang last pro ko, is yung kanyang price. Alam naman natin na maraming projector dyan na normal size na almost the same price lang nito. So, kung portability yung hinahanap mo, hindi ka nalugi, medyo mababawasan ka lang ng mga features na nakikita mo kaysa dun sa mga malalaking projector. Pero yun nga,
ang use nito for portability. So, madadala mo siya kahit saan. And also, yun nga, nagiging power bank din siya. So, okay na feature yun. Kaya kung bibili naman kayo ng mas mura na projector kaysa dito, siguro okay din yun, pero yung quality hindi nyo ma-assure. Kasi nga, ito, sabi ko nga kanina, okay yung build quality and also Asus yung gumawa. So, kilala naman na brand ito. So, sulit na sulit pa rin yung price nito para sa projector na ito. So, pumunta naman tayo sa una nating cons. Actually, isa lang ang con ko para sa product na ito, which is ang kanyang packaging. Kasi may nakasama nga siyang pouch and such, pero wala siyang kasamang tripod or di kaya mount para matayo nyo man lang siya sa mga uneven surface. Pero pwede nyo nga siya ipatong sa mga flat surface, pero kung kayo'y nasa outdoors at kailangan nyo ng patungan, sa tingin ko bibili pa kayo ng sarili nyong tripod. Pero maliit lang naman na cons yun. So overall, kung naghahanap ka ng isang portable projector para sa movie theater, home theater, or di kaya kung manonood kayo sa labas ng mga friends nyo, or isa kang professor na gusto mong gumawa ng presentation or mag-present ng presentation sa mga students mo, or yun nga, kung office worker ka naman, yun nga, magpe-present ka din, okay na okay itong projector na ito. So bibigyan natin to ng Silver Award. Yes, may awards na tayo. Silver Award. So, dyan natatapos ang ating review para sa Asus Zenbeam E1 projector. Kung nagustuhan itong video na ito, i-like nyo. Kung hindi naman, i-dislike at huwag nyo kalimutang mag-subscribe. Kung may mga tanong kayo, comment, suggestions, huwag kayong mahiyang mag-comment sa comment section sa baba. Kaya kung nagawa nyo na yung mga like, dislike, comment, subscribe, maraming salamat mga pre at see you on the next episode.